napanwaan. Sarabay-sabay kitang mag-ugma, ginawa ng problema. Sige na, ibang di plano, magayon kita manilusyon. Ibang di bulanon, nabalik sa isip ko ang panahon kay ito. Hindi ko kay Baxi Antonio Pedro Cianen. Sa bayhihan kami nag-iiribanan, dahil ko pwedeng lingawan ang samong mga pinag-iribanan. Sarabay-sabay kitang mag-ugma, gawa ng problema. Sige na, ibang di pulanon, magayon kita manilusyon. Sa mga daraga